Uh-oh. Yung ano namin dito guys, oh, yung aming barbecue grill. Yes ka? Dito kami sa Durod na ka? Ayan, dito kami sa balcony. Ayan, snow pa rin. Hapon na, alas 2 na. Si Cheska, warag. Hindi na ano. Hindi na. Cheska, come on! This, sabi ba there? Ayan lang. Oh. Oh. Ayan, no. Nag-go pala kami ng snowman dito. Yan o, yan yung snowman na ginawa namin ni Mother. Uy! Don't eat the carrots! Don't eat the carrots! Yes? Ha? Ikaw niyang carrots! Tingnan nyo guys, oh. Grabe kakapal dito, oh. Nag-ano lang kami, nag-picture. Manipis na dito guys, oh, yung daanan kasi shovel nila yung mga truck. Pero kaninang umaga, sobrang kapal niya. Siguro nasa mga 5 inches or 6. Let's go! Yay! Oh no! Ayan. Wala, ang ganda pumunta dun, oh. Ang ganda pumunta dun, oh. Mag-sled ba? Mag-slide. Okay, hi! Morning. karon pa ako nakapag ano guys vlog kasi busy at back to work na tayo. So papakita ko sa inyo guys kung gaano ka ano yung snow dito. Nag snowstorm kasi dito guys. Tapos ayun, ito na yung ano itsura dito sa balcony namin. Yung ano guys, sa labas grabe yung balcony namin. Ayan na yung balcony namin guys. Ayan no, puno. Puno. Yung iba, wala na silang ano, snow silang mga balcony. Ilan ang gi-shovel. Dito, wala kasi kami pang shovel, kaya puno. Yun din sa kabila, oh. Oh. Ayan. Nag-snowstorm dito nung weekend. Ayan. Ngayon, manipis na lang. Inano na nila, sinet aside na nila at nilinisan na nila yung alley. Ayan, but tingnan nyo dito guys, sobrang kapal. Mataas to guys, hanggang doon no. Hanggang ano, mataas. Lamig. So ayun, yun yung update. Sobrang kapal, grabe.